Hello guys, welcome muli sa aking channel. So pag-uusapan natin ngayon yung bagong batas na pinatupad ngayong February 2, yung Child Safety in Motor Vehicles Act o yung tinatawag na Republic Act 11229. So apektado ba kayo na ito? May mga anak ba kayong maliliit, 12 years old below? So para sa inyo ang video na ito So mag-subscribe kayo guys bago tayo magsimula. Yung Wala mo na di tayo magaling. ito mga tips na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, puro sa mga. Dito kami ngayon sa mall. Try namin maghanap ng CRS seat, no? Yung Child Restraint System na upuan para sa anak namin na 8 years old. Ayan. So kung narinig nyo na yung balita at meron kayong anak na 8 years old o kaya 12 years old below na may height na 4'11 below, kailangan yung bumili ng CRS seat. Okay? Ayan, dito tayo sa Enfant. Tingnan natin dito. Siguro na panood niyo yung interview ni Miss Ami, si Director Ginto ng LTO Director. Sabi niya kapag hindi daw kasya yung anak niyo sa sasakyan na may CRS seat, kailangan lakihan daw yung kotse niyo, which is sa tingin ko is an awkward answer, kaya nagiging meme siya ngayon. So little background lang guys, yung Child Safety Act na yan o yung tawag na Child Safety in Motor Vehicles Act ay napas na yan 2019 pa, December. 6,000. Magkano? Ito 5,500, 6,000. 4 years old pataas. Ito to? 5,500 yan. Meet ba to ng standard sir ng CRS? Yung isa po kasi kaya 6,000 may May airbag? Ako yung 6,000 po meron. Hindi ko lalabas sa gilid-gilid. Ano ba matindi? May airbag. Parang dyan na. Ito. So ito walang airbag. Pero ano to sir? Na-meet naman yung requirement do sa CRS. Yung sa batas ngayon. Kasi meron na bang nilabas na mga requirements diyan sa mga ganito? Ano pong requirement? Yung DTI, di ba? Kung anong klaseng CRS na ano? Wala rin Ah. naman nilabas kasi ang nilabas pa lang nila ngayon yung mga taas ng bata. Wala pa no? Oo nga. Taas pa lang ng bata nila nasa head. Kasi maglalabas pa lang ata sila ng mga listahan ng brand, no? Pero naman kasala ang kasi Pero malamang kasali ito sa mahal ba naman? Tapos lahat naman ng baby brand ang kasama niya. Ah, kasi kakaunti lang din naman kayo. Halos karamihan naman sa tatanong ko lang. pero dito sa 8 years old, sir? Mas lang na, kung kakasya pa po siya dyan sir, okay lang. Kasi minsan po kasi may bata po kasi medyo mataba. Kaya hindi na nakakasya sa... Payat naman, payat. Hindi Harap. ko dapat tanggalin yun. Harap likod lang yung adjustment niya. Yun lang sir. Tapos hindi natatanggal to. Booster ba yung tawag dyan? Opo. Ito? Karamihan kasi sir hinahanap nila yung tatanggal eh. Meron kayo nun? Wala po sa sir eh. Pero baka magdapas sa NPAD nun sir eh. Pero hindi pa sure yun sir. Oo. Tapos sila nag-i-stock old stock na. Hindi ito bago. Hindi ito last year lang. Naman tayo sa department store. Ayan, ang daming tumitingin sa ating nabalak na bilhin.
Oh. Paprika. Pang 8 years old, sir. 8 years old po. Ah, 9. O 8 na lang yan. Hanggang 12, sir. Hanggang 12 na yan. Pang 11 siya. Magkano yan? Bali ma'am, ano, paparegister mo lang naman siya ma'am. I-check nila yan ma'am. Yung manufacturing. Ay, so fix na rin siya, sir. Ano ma'am, bali, ano siya ma'am, naka-ano naman siya ma'am, mayroon naman siya ating UN. So, aprobado naman ito ma'am. Yung mga ganito. Aprobado ng? Opo. I-approve ng ano to ma'am. Tapos bali lalagyan na lang ito ng sticker ng ICC. Ayun. Kasi paano kung hindi ma-approve, hindi naman nila ibabalik dito sa Yun lang yung ano ma'am. Yun lang yung paraan talaga ma'am. Para ano siya, ma-register. Is certified na LTO yan, di ba? Opo, ICC. Lalagyan na ng sticker. Paano yun, sir? Paano i-certify yan? Punta lang po kayo sa mga malapit na LTO dito sir, para i-register nyo po siya. Ah. So pupunta sa LTO para ma-register yan. Yan, dami. Starting po to hanggang 4 years old. Dinadagsa, guys. Oh. Ang daming bumibili. Kung may bata kayo, kailangan bumili na rin kayo. Ano? So itong batas na ito ay hindi pa naman mag-apprehend ang LTO, sabi nila. So 6 months pa bago sila mag-apprehend ng mga violators. At kung di nyo pa alam, kapag nahuli kayo walang CRS na SID ang inyong anak, 1,000 agad yan. Ang alam ko hanggang 5th violation, 5,000 pesos. Tapos ma-revoke na yung inyong lisensya. Ang ganda, ang ganda ng mga CRS SID. So, sabi nung salesman dito, ipapa-certify yung CRS SID sa LTO, which is yun yung nabasa ko dun sa isang report. Talagang ipapa-certify nyo yan. So kung meron na kayong ganitong upuan para sa inyong child, kailangan nyo siyang ipa-certify sa LTO, sa nearest LTO nyo. So pabigat ba ito sa bayan? Sa tingin ko, hindi naman. Kasi para sa safety naman ito ng mga anak natin. Actually, ayon sa pag-aaral, yung mga bata na merong ganito, CRSC, 75% ang chance na makasurvive sa isang accident. Ayon dun sa report na nabasa ko. So maganda siya. Okay guys, so kumuha na kami ng isang upuan, no? Kasi last stock na yon. Naubusan na kami ng stock, kaya kinuha ko na. Kalalabas lang naman daw yun. So try namin i-register ito, ipa-certify sa LTO ngayon, ano? Samahan nyo ako, no? Guys, okay? Ayun yung amin, binabalot. Yan. Sir, bali sa kasi 5 po natin sa babayaran para at least mag-less pa po siya ng 200. Okay. Kasi meron po tayong promotion na every 2,000 po, may less po siya na 200. Okay. Paturo ko sir paano mag-install, ha? Saan ba kayo kotse. nakapag, sir? Sa baba. Kasama Basement? lang po na kayo sir, Ah. para ma-assist po kayo. So guys, ang CRS na ito, itong Child Safety Act, hindi pa natin alam kung paano ito i-apply sa mga public utility vehicles. Ano? So far ngayon ay ito ay para lamang sa mga private vehicles, okay? So tara, punta tayo sa LTO. Okay guys, so nasa Land Transportation Office tayo ngayon. Nasa loob na si Mrs. kumukuha ng permit o certification para sa ating child seat, no?
sa ating CRS. Yan. So, kung nakabili na kayo ng child seat noon pa, pwede kayo magpa-certify sa LTO. Okay, so hintayin lang natin para makita natin kung ano yung itsura ng certification na yun, paano nila binibigay. Okay guys, sadly hindi pa natin na pa-certify yung ating child seat na nabili, yung CRS seat na nabili natin. Kasi daw ayon sa mga tao sa LTO, wala pa silang memo kung paano mag-certify ng ganyan. So soon daw, soon. Pero mas maganda na kung bibili kayo ng child seat ninyo para sa inyong mga anak, ang bibili ninyo yung ECE R44 na certified. May label siya. Okay? So kahit papaano, may peace of mind kayo na masi-certify yung inyong biniling child seat. Okay? So, marami pa tayong dapat malaman dito. Ano ba ang mga makukomento nyo dito sa bagong batas na ito? Katatapos lang o existing pa yung MVIS na issue. Meron pang issue na dapat nakamas ang mga nasa sasakyan, hindi lang yung driver, pati yung mga pasahero. At ito naman yung Child Safety Act, no? So, okay naman yung mga programa ng gobyerno na yan para sa ating safety yan. Pero gusto ko malaman yung opinion ninyo guys, ano? So, sana nagustuhan ninyo yung video na ito, pakisuyo na i-like ito at mag-subscribe kayo. Okay? Maraming salamat. Sa ulitin.